shoutout pala kay Father Roland. Hindi tayo sinamahan, hindi na nakasama. Pag magpapabinyag kayo, papakasal, ito po ni Father Roland, parita na lang. Hindi tayo vlogger, beginner. Beginner glory. Okay, let's do this. Let's do the cha-cha, the second downhill. Hindi ako masyadong technical pero na rin. Okay, bike check. Okay, una ka na para may view to. Una kayo. Okay, buds. Yeah, Bunay Whiskey. Okay, una. Hoy! Hoy! Yeah! Balot! Yeah! Nakapagod. Nakapagod mag downhill.
Yeah, boy. Yeah. Nice one. Okay. Dadaan dyan ha. Whoop. Ha? Oh shit, rats. Punch. Sige, una ka. Yeah! Bitaw! Bitaw na! Okay, mas na tayo masasemplang yan! Ha? Sarap! Yeah! Wala. Oh shit! Buti nila nakapagpreno tayo guys. Hop! Tumayaw pa! Yes.
na. Hoy, nandito! Nandito, pre! Dahil dyan, tapsi ka! Di mo nakita? Pagka may problema po sa module, no, siya po sa DepEd po siya, superintendent po dito sa Aguila. Nag-aaral po ba siya sa ano, dito sa siya po. Sa integrated po siya? Sakto. Siya po may-ari nung integrated. Super. Gilido, nice. Gilido. Okay. Una ka. Una ka. Sunod ako. Para may view, walang view yung ano ko. Yan. Bitaw na, uy. Yan, bitaw. Ayaw bumitaw. Sumasayaw ka pa rin, pre? Sumasayaw ka pa rin, pre? Oh yeah! Overshoot! Madulas to, pre! Bitaw na! Bitaw na! Okay na! Bitaw na! Akit yan! Ayaw ko bitaw! Okay! Okay! Ah! Ha? Yan. Na lang. Dang.